see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good morning. Dito sila. Hi. Hello, good morning. Good morning. Dito na naman si Corazon. Ang unang aswang. Ang corazon ng aking buhay. Oh, what's that? You say thank you. Nakabihis na pala tayo. Lalabas kami, hindi pa namin ako saan nagpupunta. Dapat kasi punta kami ng yung festival. Kaso na-cancel pala guys. So, wala. Hindi namin alam kung anong gagawin namin ngayon before dinner. Kasi mamaya may ganap kami, magdi-dinner kami sa labas. Gusto mo mag-bearside na lang tayo. Sige be. Mayroon pa dyan na ano? Kasi si Holly may gusto rin siyang ano, hinahanap na. Doon na lang tayo, Mecca. May hindi. Yung dough, something dough. Yung hindi play dough, nido. Nido, wala yan sa Burnside. Nasa Target siguro. Oh, Nido saan ba? ang pangalan. Ay, yung parang siyang squishy din na gel na But Nido ayan, tawag. nag-order kami ng empanada kay Kuya. 15 pieces. Yeah, ganyan. Baka nasa Target. Wala nga sa Kmart, nagtingin kami. Nido, Target. Wala to sa Target. Wala. Kung wala sa ano. Saan yan? Mahanap. Ayan, Meron. Oo, yan, nido. Basta, ayan, nido. Wala kayong Target sa inyo pala? Wala na. Nagsara na kasi. Marami nagsasara sa amin. Ayan, Oh, nido. ayan. Oh, yan gusto niyang hanapin dito sa Adelaide. So, mag-Target na lang tayo? Hindi ko alam kung saan. Actually, Wala yung bang Target dyan? dyan, may Target. Oh, may Target. Wala sa Burnside. Dito malapit sa inyo. Meron nga. Oo. Tapos meron Daan siyang na lang. cafe sa labas ng Target. So, hindi tayo hot chocolate, hindi tayo hot chocolate doon. Burnside. Oo, gusto mo Nasa ba? mag-Burnside? Oh, yung Meyer sa Burnside ba? Walang Meyer dun. Ang nandun si Zara. Oh, yung Meyer nga. Kasi gusto kong kumuha ng Lancome. Ate Tree Plaza. Dami Walang na. Lancome sa ano? Sa Mecca? Hindi ko alam. Hindi ko tinignan. Tingnan mo nga, Mecca. Meron ditong Mecca, di ba? May Sa Mecca ano? sa Burnside. Okay. Ay, tayo na pala. Kaya tayo saan? Mecca. Wala. Nga, kanina lang namin nalaman na cancel. Ayun. You want something Sige, else? boy. Okay. Ayan, nag-init na siya sa air fryer. Masarap daw to sabi ni Sisi. So, kaya nag-order kami. Meron Lancome. Ano yung namin? Hindi, perfume. Sige. Hindi ko alam kung may perfume. Actually, kung magtitipi tayo, meron ding Mecca doon, tapos may Meyer pa. Ang wala lang doon. Target. May Target din doon. Doon na natin. Ano pala na? Oh, sige. Oh. Alam na kung saan kayo pupunta. T3 Plaza. Tagal ko na hindi na ba T3 Plaza. Ayan na. Okay na to. Okay na. Superhero? Which one? Alo, are you coming with us or are you staying here with Dada? Where are we going? P3 Plaza? going. We're going Honey too? And Holy too. You don't want to come with us, Alo, so Daddy can work. Okay? I'm coming over. Yeah, I'm gonna put Indy to sleep before we go. Yeah, you know what? Ayan, iba-ibang flavor. May chicken, beef, Which and one, Alo? chicken. Wait, So, yun The siya. one that up here. Kinancel yung yung musical festival, yung Filipino musical festival dahil daw sa rain. Wala naman. Ang ganda ng weather man. Kaya nga. Malamig pero wala siguro naman. yung forecast. Oo, siguro naman yung iba. Tapos may palibreng dito si Kuya. Kaya nga eh. Sige, kain na tayo. Tingnan muna natin kung ano buksan ba. Yeah, sige, buksan mo. Basta yung red, alam ko beef. Pero masarap lahat. Baga ano. Yung, ang ganda nga ng weather. Gandang, may itlog. May Kaya nga. raisin. Chicken yan. Chicken to. So, green ang chicken. Nasaan ang green? Paano mo nalaman na may green? Ayan. Tapos eto, pork. Yung wala. Yeah, yan yung beef. Parang try natin. So, ito yung pork. Tapos, ito yung, ano to? Chicken. Beef? Beef. Sorry, ano ba yan? Bobo. Ayan, yun yung may yung peas. beef. Sabi ko Oh, sa'yo, ayan. yung may peas. Yung may, sabi may lentils. Yeah, lentils, yes. Tapos may itlog, di ba? May corn din. May corn din. Corn ba yan? Hindi, yan yung Hindi lentils. Ano siya? Ang garbanzo. Garbanzo beans.
Yung lentils kasi maliliit na parang munggo. Ito, garbanzo to. Ay, hindi lentils. Yeah. Oo, parang garbanzo peas. to. Yeah. Garbanzo. Yung matigas. Yeah. Nag-init ako ng, in-air fry ko lang. Diba? Unahin ko na yung... Ng iba-ibang flavor. Chicken, beef, at saka Papahuli pork. ba to? Man na! Solo. Nakakuha na. Buo sa kanya. Kami Siyempre. hati-hati lang. Cheers! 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 Try ko yung chicken kasi hindi ko pa na-try. Kasi siya din yung pinaka-brown. Try natin. Sarap? Ang sarap yung dough niya, diba? Yeah. Manipis lang. Mas masarap ito kung crispy talaga. Yung last week, ang sarap kasi ang init. Very fast. Garbanzo nga, matigas yung fish. Yan yung garbanzo. See, masarap yung ano niya, diba? Mas masarap dun sa nakuha natin sa Chinatown. So malaman. Malaki. Madali lang gawin yan. Yung ano, Medyo malamig pa yung loob. Sabi ko sa'yo, frozen to. Naiinit lang. Kasi hindi Dapat mo naman ito pala magagawa. tagal dun. Hindi mo ito magagawa agad na may order agad. Solo niya talaga. So, ending, ito na yung ano namin, food trip. Yung nagbiyahe kang 8-7 hours para sa musical festival. Biglaan din itong order na ito. Buti lang, merong available si Kuya. No, may corn din. May kaya nga sabi mo na yung iba kasi iba-iba yung texture. May garbanzo. Yeah. So, iba-iba yung meat niya. Iba-iba din yung laman. Na veggies. Yeah, in fairness. Yan. Masarap yung chicken. Para at least, iba talaga yung texture. Tama ka, may texture kasi nga yung garbanzo. Tama ba, garbanzo? Chickpeas? Chickpeas! Chickpeas! Yeah, Yeah, sorry. sabi ko peas. Yeah. Yeah, chickpeas, not garbanzo. Ayla, do you want this? May alam mo? Pag dinala natin sila sa TTP, may ano doon. Parang Toy Kingdom. Yung mga laruan. Pag-laro sila. Pero unahin mo natin yung kailangan natin. Kailangan natin, tapos, yeah, para makapag-share lang tayo lang. Dalhin natin siya. Ito kasi si kung tumalaki na sila, nagkasama ito si D. Laro-laro, may Kaya kasi nga, si D. Kaya mag-work with lang, no? Yun din naman yung pag-workout ko. Ang gusto ko to. Ambi? Sige. Ayan yung gusto. Yung pork, na-try mo na. So, na-try mo na yung chicken, pork. Yeah, masarap din yung chicken ha. In fairness, masarap lahat. Yeah. Chickpeas pala. Chickpeas. Kaya medyo malamig pa lang. Yung Tagal lang natin pala. Nilagay ko lang 3 minutes lang. Kulang. mainit yung labas, pero yung loob medyo cold. Lamig na. Lamig pa. Sabi ni Tati, lamig na lamig yun. Buti na lang, gutom tayo. Buti na, kasi sabi ko, huwag siya magluto yung breakfast. Naglabas siya kagabi ng mga, nasarap ng tusino ng Costco, di ba? Gusto ko yan. Hindi. Ano, Longganisa. Yung ganisa, ang sarap. Gusto ko yun. Kaso nga, naisip namin, huwag ka magluto kasi alis naman tayo bukas. Ang ending, wala kaming food trip. Wala kaming breakfast. Ayan, kahit malamig, gutom. Sabi ko sa kanya, okay lang ako, hindi Hindi magbe-breakfast. man ako Ikaw yung iniisip nag-breakfast. ko. Hindi rin ako nag-breakfast. Kasi sabi ko, doon lang tayo magkain sa labas. Financial pala. Buti lang talaga meron. Yeah, go get it. Kung wala, nasa City Plaza na kami ngayon. Yeah, punta tayo doon para malapit lang din. Kasi sa market baka busy na naman. Ay, sa festival ba? So, tapos magkakaroon ka naman tayong parking. Yung parking. Kaya nga, public parking pa naman yun. At least yung TTP Kung makakabang. baka malayo pa mapark ka naman. Kaya nag-ano na ako, nag-vest na ako kasi lalaban ko sa walking. Ganun. Para mabili mo din kailangan mo. So, yan na lang. Is it still... Careful ate. No, gummy bears. Just Can heavy. you eat this, please? Good job, Didi. Bilis man ni D. Yeah. Di, pwede ka nang lumaban sa eating ano. Diretso sila. Ayan na. Dito lang kayo sa Target. Ang ganda ng PJs, oh. PJs nila. Ang ganda nun, no? Ang dami. Daming sizes. Naghanap sila yung Nido.
slime. Oh, this is slime. It will be in this area, guys. This one, here. Yeah, wala rin man. What? The boy area? How much is it? Don't worry about how much it is. It's alright. Here, there's more here. Can I get another one? Here. I think it will be here, Holly. Somewhere here. Okay, go to the bus. Ako na. No, this is dollhouse, Holly. Hindi niya makahanap yung gusto niya eh. This is dollhouse, Holly. All good? Walang mahanap si Holly. You're so funny, Mo. Ayan, may nabili ako dito Decided to decorate. na thermal na long sleeve. And then, eto sa anak ni Emma, yung si Holly. Okay na, yes. Nakahanap kayo ng tights ni Holly. Don't know what to fill it in. Tapos na kami sa Target. Punta naman tayo ng Meijer. Ang daming tao kasi nga bukas Mother's Day. But late niya ito mapapanood, ha? Alala mo? Yung dati, yung Miracle kasi, meron ako. Wala na yun. Yun ang gusto kong scent. Busy. Tingnan nyo. Mga daddy yung mga nakapila. Para bumili ng mga pangregalo sa kanilang asawa. Ando na pala yung mga bata, oh. Bantayan ni Simple Ray. Order ako sila ng lunch. Mag-McDo na lang sila daw. Naka-order na pala ako. And yung mga kids kasi doon, binubuksan na nila yung kanilang mga toys. Kay Holly Piggy. What's your And Arla. Bye-bye. You're welcome. Tayo, ganito lang tayo, may dinner tayo. Chips na lang ako. Chips ni Arlo. Hindi na matindi. Wala ako. Wala na naman ako. Ano daw? Pwede na yung kanya. Tita, may what is your chips? Kain kami ng lunch. Late lunch. Ano to? Ano oras na? 3:80. Nakamili tayo. Anong oras na? 3:80. Godspeed. We travel with hope in our minds. Loose rain, the sky and the wind are only guide. Wild sea, we are all strangers to this land. And no map, no promise but the light ahead. Tapos na kami kumain, balik ulit kayo sa Meijer. Para, yun nga, yung perfume. Bigyan doon sila sa tester. Yung Burberry, mabango naman. Yung gusto ko talaga yung Lancome, kaso wala. Lancome, you get this type of Wala, sold out sila. Alright, hindi yan gusto ko. Ang gusto. Come on, it's alright. Thank you. Doon na lang. Ay, parang galing abroad. Hi, Kuya. Hi. Hi, girl. Hello. Hello. Hi, girl. Baby, say hi, girl. Hi, girl. I miss you. Baby, say hi, girl. Hi, hi, girl. Hi, girl. Hi, girl. I miss you.
Where's mommy? Guys, Ayan na ba to? Ayan na. ayan na. I'm gonna get you. Nag-change lang kami. Alis na kami. Ay, mabango to. Maganda to for, Winter. yeah. Ay, ito, meron ako. Oh, yan Pepper nga, goddess. wow. Yeah. May maliit Yan pa yung pala kanya. ako. Yeah. Tapos Ikaw, eto. kuha ka dyan. Hindi, okay. Hilong-hilo na ako kanina. Ito, mabango yan ay. Kanina pa ako naiinom. Maganda din yan for winter. Ang bango niyan. Hey, I see you. Ano siya? Very spicy. Parang spicy, di ba? Maganda for winter. Spicy. Si Sak, magugustuhan ng lahat ng perfume mo. Mahilig ka sa spicy. Yeah, spicy naman to. Mga, mga vanilla. Yan. Ano susuotin mong ano? Yung pa rin. Hindi na ako Baka mag-ano ako. Oo, kasi medyo mahaba yung pants mo. Ayan. Punta tayo sa Japanese restaurant. So, mainit daw doon. So, Hubarin mo lang yan. hubarin ko lang to. Yeah. Siya kasi naka-off shoulder siya eh. Hubarin ko na lang to. Push natin yung back shoulder natin. Ganun. Tapos mag-Uber lang kami para hindi ako ma-stress sa ano. Kaya nga. Parking. Oo. Baka maligaw na naman Maligaw na tayo. naman kami. Tapos, si Mers nag-drive. Hindi, sinabihan ko Sinabihan mo siya. siya, mag-Uber na lang. Mag-Uber din siya. Oh, that's good. Pasensad ka po saan tayo magpapark. Oo, kasi yung talaga sana. Yung bra ko. Diyan pa yung bra. Didi pala, Didi. Sabi niya, Didi, mura daw. So, tinanglod ko yung Didi. So, yeah. $18 na. Oh, so, dati yung magkano yung 20? Kanina, 27? 27. Sa Oh, Uber. diba? Ito, mura. I-book na natin. Ano, Hello, 5:44 p.m.? anong oras na? I-request ko na. Oh, para doon na tayo tumambay. Si Diang saya, oh. Boo! Ito kanina ka pa nakapajama. Tutulog na lang tayo ng nakapajama ka pa din. Ay, lumay malapit mo na. change. 3 minutes? 3 minutes, happy? Kiss, kiss, kiss. I love you, ate. I love you, ate. Oh, kiss naman, Nay. Kiss ito. Nanampal. Dito na pala kami, guys. Dito tayo magdi-dinner sa Itsumo, Japanese restaurant. Isakaya ba? Isakaya bar. Isakaya bar. Papasok. Ah, okay. Parang, Stanford. Oh, feeling ko. Ayan po. As in, ang ganda naman. Nandito tayo, guys, oh. Seems like there's no way to make it through. Seems like there's no road from me to you. I was reading magazines all night. Yeah, some people always talk their way through fights. But I grew up with bruises on these hands. I need something else to understand. I give you all the love I can make, girl. Everything I have you can take, girl. But I'll never be more than I was born to be. If you can live with that, then you can live with me. Give anything to stand there beside you. Be the one that you could confide to. Hold you in my heart when you're falling apart. Maybe that's just the time that will never start. I already know what you will say. Yeah, maybe I could change for you one day. But I've been trying every way I can. Long before this love of yours began. I give you all the love I can make, girl. Everything I have you can take, girl. But I'll never be more than I was born to be. If you can live with that, Talagang gusto ka niyang anuhin. Ipa-squat. Shoes daw. So, iwan pala ng sapatos. Alam ko Okay ka na. lang dyan, guys?
Try muna natin. Try lang natin. May ilalim. Doon kasi ilalim. Tanggal kayo ng sapatos. Oo. Kaya mo? Oh, at least ano lang, slip-on lang yung sa'yo. Ayun. Tayo na talaga. Nasa. Okay na yan. Dito? Dito ba? Ayun. Hindi, akin na yung sa'yo. Oh, this way. Just this way. Sorry. Ah, just so one on the right. Thank you. Sige, ikaw dahil. Oh, yeah, may space naman eh. O para dalawa ka dyan, para mag-stretching ka. Yeah, try mo daw. Try mo, babe. Oh, yeah, okay naman. Kaya? Ganda. Ay, kaya, babe. Hindi naman. Hindi naman ganun kalaki. Mermaid na lang. Try mo. Magmamahal naman. Ayan, okay naman. Ayan, kaya. Kaya naman. Ayan. Kaya pag ako namulikat ako dito mamaya. Hindi naman. Yung pusog ka namulikat ka naman. Ilagay mo na lang. Ibaba mo. Sabi ko pag Hindi mo binababa mo. Ayun yung paa namin. Bakit cherap na yun? Sabi ko, ganun ako lang ganun. Kaya nga. Okay, thank you. Kayo na lang yung tatayo. Okay. Sparkling. Hindi ko nag-guess. May bala. Hirap si Sisay. Bakit ganun siya? Sabi ko, ganun ako ng ganun. Sorry naman. Hindi ko nakita. Sabi ko, okay Kaya lang. sabi ko, okay lang. Okay. Ayun naman pala. Pagtingin ko. Kalapad niya. Sabi, hindi pa nadinig ko siya. Hindi ko nakikita. Sabi niya, okay lang. Okay lang naman pala mag-mermaid na. Sabi ko, sexy niya. Hindi wala to. Tinitingnan ko. Sabi ko, saan ang paa mo? Yeah. So we can just choose the buffet menu? Yeah. So we're just gonna scan it. Saya niya, oh. Mermaid ako. Kami guys. Wala pa din Sabi paa. nila kasi Asan yung paa? sabi ko ako na talaga papapo yung sa sahig. Hindi ko nag-gets, meron pala butas. Dapat, ang dali naman kasi sabihin na may butas, no? Sabi ko nga may butas. Wala May akong butas pala dahil okay ka lang. Pagkukuhin niya. Kita pa yung legs niya. Ganun siya. So everything is included in the unlimited. Yes. Yeah. Even drinks. Sorry, we don't include drinks. Okay. So And this the is food. drinks you can solve the drinks menu. Okay. Okay. Thank you. Nakaganon siya o sexy niya. Sis, ano yung paa mo, sis? Hinihisay kitang iki. Kaya okay lang. Tapos yung pagkain mo, okay naman. So kapag kapag may presyo, tapos kung free, walang presyo yun. Okay. Start na. Pag may pressure, yun yung ano. Yeah. Ito masarap to for now. Hindi ko kasi narinig guys, yung may butas. Ano? So, Diyan, baba mo pa yung yun. paa mo. Inagal ko. Sabi na saan ba yung paa niya? Kanya, anong gagawin? Ano ba yung paa mo? So dun sa buffet, di ba? Yeah. Okay, buffet. Kararating nyo lang ba? Ako pulikatin din. Sabi ko kapag ako pulikatin kasi naka-mermaid suit na ako pala yan. Sabi ko ba, nakahang naman yung paa? May butas pala. Bakit ka pupulikatin? Ako ko naman. Hindi pala nakita. Hindi nakita. Siya naman. Wagyu. May wagyu beef tatawag yun.
May yung hilaw. Oh, hilaw yan. Uy, ang sarap Saan na yung nito. ano, soup? Sukiyaki soup. Ano, miso soup? Or Sukiyaki sukiyan? soup. Shabu-shabu soup. Ayun, yung nakita ko yung shabu-shabu. Iba-iba na lang na soup para matry natin. Hindi siya. Nilalamig. Basta kang dahil naman yun. Curry, parang curry. Ah, pati yung din. Very good. So, ano? Ayan, nakita ko nga sa kapila. Uy, ibig fried Natawa ko prawns. sila Fried yung prawns mga dito. din. Natawa nga sila. Natawa siya sa iyo kasi nakaganon ka. Nakaganon ka pa. Idamami. Kaya maganda. Ayun, yun kayo nila sa Harapan. Initan na. Yes. Oh, may ano sila, ulo, may pa. Init na. Buti na lang nag-ano. Ay, guys. Hindi naman na yun. Oh. Sa daming pipilian, hindi ko na naman kung ano kakainin. Kaya nga, isa sa takoyaki. Ano sa'yo? Na-order ka na? Hindi pa naman. Inantok ko na. Tsaka na spring roll. Yan. Ito. So, share tayo. Huwag mo na yun i-order. Ay, ano ba? Ako, Oo, isa-isa tayo. para maano natin. Try pa. Try ka na isa. Hindi, gyoza. Basta nag-order ako ng spring roll. Oh, may ano siyang crab salad. Salad? Takoyaki, nag-order ako ng takoyaki. Yung masarap ko yan. Bili ka. Yeah. Nasaan yan? Nasa ano? Hindi ko na binuha. Asan? Ano na ang mata ko? Kailangan ko ng... Ang layo, ang dami kasi. Ang dami. Ayun nga. Kasi baka gusto mo ng mga sushi. Dadaanan Hindi mo ako sa talaga mga yan. sushi. May wagyu rice and beef. Ito, ano yung in-order ko? Wagyu sa Ayan, wagyu din. Okay, yan. Wagyu din. So, ito yung unang dinala dito sa amin. Meron tayong clams, tapos idamami. Gusto mo na yun. Chicken nga. Dahil sabi mo siya chicken. I-try natin yung clams. Pwede ka ba ng clams? Hindi, ano ito mo Luto naman yan. Basta yung luto lang yung order ko. Wag yung sushi. Hindi kayo nag-order ng sushi, no? Hindi ako saro. Hindi ako saro. Ayan. Para at least tayo umay. Takoyaki. Main. Ano? Yan na yung scotch fruit. Oh, scotch fillet. Wait lang. Takoyaki. Ang ganda kasi maliit na. Kaya nga, ito sa mga takoyaki. Takoyaki kasi isang suda. Yeah, mainit pa. Bakit butasin mo muna? Ang sarap. Sarap? Takoyaki. Init ha? Sarap pa. Mainit pa. Masarap. Ano naman to? Soft kami siya. Ay, ang laki pala. Buo pala. Masarap. Hindi na siya mainit pa rin. Sarap din yung wagyu. Ito yung soft shell salad. Alam mo, ang fairness mo sa sarap. Ano silang wasabi? Hindi ko rin yung panalo. Excuse me. Excuse me. Do you have wasabi? Sa gyoza. Gyoza. Kung walang wasabi, masabi ko may katuloy. Busog ba? Antay naman, hindi pinipit yung laman. Saan natin nilagay? Yan. Naghantad na kayo? Yung miso soup.
Ayan, ayan din kayo. Ano ba yung mo wagyu din? Oo, wagyu din. Ganito, hindi, ganito yung logo mo. Oo, eto sa'yo. Yan yung sa'yo na yun. Oo. Tignan natin kung ano. Tapunan tayo. Nauurong ba ito? Ayan, wagyu beef cubes. Well done. Slice mo naman. Thank you. Meron tayong wagyu dito, guys. Ang sarap nga. Sarap ng salad. Kaya nga dalawa. Oo, sarap ng salad nila. Sarap. Ayan yung ating hot pot. Miso. Ayaw mo? Ng ano? Oo, ang sarap ng miso, ano, soup na, ang yan, eto. Sarap. Tapos yan. Busog na kami. Ang dami pang parating na food. Hindi ka pa busog. I'm sorry. Kasama. Wow, hindi pa. Yan, dami pa. Same lang yan dito. Yeah. Oo. At yan tayo in-order ko. Yeah. Tapos ito yung crispy duck. Ang sarap ng wagyu nila. Kasi ito yung nabol ko eh. This one. Kung matatry pa na. 20 minutes. 20 minutes. Sabi niya sa miso soup, you order this, are you sure? You only have 20 minutes. Busy today. Ano to, chocolate? Oo. Asa na yung sa, ano? Ay, ito sa bread. Di ba wala na tayong sapato? Di ba kung mga ako man, lagkit na wala yung chinelas, kasi lahat naka-chinelas na. Wala sila yung sapato, bukit na tama. Nakapaaka. Kasi may chinelas, nabubos na. Lagkit na daw ng pangin. Native na pala paglabas natin. Ano ba yan? Walang strawberry. Kumawa ng ice cream, kasi buntis hindi siya makatayo na. Tapos kumuha. Sabi ko, gusto ko rin ito. Laksa sa mga. Kinuha ko na rin, parang hindi na ako bumalik. Ayan. Masarap? Talaga. Ibibigay ko. Masarap? Ibibigay ko. Masarap? Hindi masarap. Sa akin hindi. Matapang niya. Matapang mo daw. Parang siyang blue cheese. Oo, buchi na. Di ko ice cream. Yung chocolate. Sarap. Ah, wala silang strawberry. No? Wala. Ganito lahat. Ayaw mo At yan. saka kung meron na, hindi na ako babalik. Ay, pagpalabas na lang. Pwede mo lang kumuha pagpalabas. Oo, pwede. Ayun na yung dalawa. Yung ganito, yan. Ay, ito pala. Yes, ganda. Strawberry, sabi mo. Nalito na ako doon. Gulo-gulo doon. Ang nakapila mga tao. Yeah. Kasi yung nag-disco. Sabi niya, sure ka ba? Kaya, di ba, You order this, are you sure? Hindi pa natin gano'ng mag-visit yung pagsabi ka wala, marami pa oras. 20 minutes. Almost 1 hour, 1 hour pa. Almost 1 hour pa sa amin. Wala na. Wala, 3 minutes lang yata. Malapit na. Kaya hindi Try mo na yan. Try mo na itong maanghang. Ayan, luto na. Try natin. Try lang naman Sige, kasi. Ano ka nga Bigyan dito? mo ng ano. Konti lang, please. Yung shirataki, ano? Shirataki. Fairness, masarap. Sarap. Ramen curry sa bowl. Okay, ikaw, Be, gusto mo yung try? Maanghang na. Yes. Pwede ko makakuha siya. Wala na pala, Louie. You like this? Yan, gulay na lang. Pag-reklamo, paano ba ito? Wala mag-gulay. I'm sorry. Joke lang. Reklamo, may 10 minutes na. Mamadali tayo, hindi tayo binigyan ng gulay. Pakitan natin na kaya natin ito. Ano na, O, diba? Masarap. Masarap spicy. Nung nag-ice cream, tapos sabi ni May milk to. Nung nag-ice cream kami ni Mars, tapos nagsusup. Mamadali na. May sushi mo. yung spicy tapos ang asin. Sushi mo. Tayo chocolate. Uy, nakaka-pressure dito kumain. Wala po. Ano na, dito kami. Ayan, the wagyu rice. Oh, wagyu rice. Dumating na ba yung rice? Gusto ko lang tikman.
Kaloka kayo may limit, tapos ang tagal ilagay na kayo ng order. Oo, no, bakit ganun? In fairness, masarap yung Wagyu rice. Uy, ang sarap ng Wagyu rice. Kaya, Busog dapat na kami, in-order kanina pa yun in-order mo. Nung 6 pa. Then, ito. Masarap yung Wagyu rice. Kaya pwede ba i-order ko? Hindi. Uy, masarap ng Wagyu. Balik na sila. Uy, order kayo Wagyu. Masarap yung Wagyu rice. Try mo. Hindi ganun ka spicy? Kaya nga, parang wala lang. Masarap yung miso kayo. Oo. Nagreklamo na. Nagreklamo na kasi May ilang matapos minutes na na, lang. bayarin na naman. Oras na para magbayad. Mama, masarap may crispy. Masarap tayo. Sarap. Wagyu rice. Dapat kanina, yan yung may ano tayo, may Wagyu beef. Kaya mo. Sayang. Parang siyang chow pan. Parang tsahan nila. Hindi ko na Chow pan. Parang siya, kasi crispy yung rice. Yung gusto mag-grilled order na mama. Nagmamadali na na kain. Sayang. Parang wala na ako. Dapat ang gawin natin next time. Pagpasok natin dito, mauna ka, 1 hour, 30 minutes, tapos doon naman sa kasi hindi ka nagsabi. Yung ano, Sa susunod. anong gusto mo sapatos? Ito, sandal na black. Akin. Sara na natin to. Ano na sis? Kaya pa. Mas malala. Guys, wala to sa plano. Ang aga kasi namin. Oh, karaoke. Alam ko na Feeling ko sana siya to. yan yung ano mo. lang. Feeling ko Katak yan na yung ako. talaga yung group of friends ko. Dito na ako. Parang katunog. Feeling ko, dito ako talaga. Wala kami reservation kasi walk-in lang. So, tingnan natin kung makakuha tayong room. Walang room, pero nagpabook kami for 8:30. Ang aga pa pala. 8:30. Ang aga namin dito. 8:30 pa pala, guys. So, baba ulit kami. Hanap na naman kami somewhere na pwedeng pagtambayan ng mga dancers. Naghihintay kami ng time namin for karaoke. Hanap muna kami ng hot chocolate dito sa areang to. Gimikan to, guys. Ang daming kainan. Wine. Mga wine. Dito tayo, di ba? Dito ba tayo? May mga proms sila sa Oh, oy, dito ba tayo pumunta? Sa underground? Saan ba yung underground? Di ba po? Doon. Doon sa kabila. Nakahanap kami ng table. Yung mga taong ino-order dito is mga alak. Tingnan namin kung may hot chocolate. Yung akin tulon mo. Cheers na tayo, cheers. Wala pa yung akin kasi nahuli ako. Nahuli yung akin. So, meron siyang fireball. Parang tsaka na sa itsura mo palang pinag hindi mo gusto. Kaya, nag-order ako ng sunrise, pero walang tequila, of course. Non-alcoholic. Sila cocktail sila. Ayaw mo? Sa kanya wala pa. Kanya mag-order eh. Palagay mong sugar? Asin? Asin mo. Ang sarap na akin. Pili ko pa-take away natin. Magugustuhan to ni Mars. Meron ka ng BBA. Kung wala kang BBA, magugustuhan mo to. Akin tequila, ay sunrise, pero walang tequila. Parang may ano sa aftertaste mo na very spice, di ba? Yeah, tapos ano, Bigla nang mag-aasi. okay naman. Okay lang, after. After okay. Okay naman. Nandito kami sa Quail shrimp. bone and bread and bone.
in dark and stormy. Dito muna. Happy Mother's Day! I remember like before I went to Queensland. Ulit sa po. Parang tayo mga He was asin. like, no, he's not gay. I was like, what, she was gay though. Parang yan lang din, yung lasa. And he was like, no, I talked to him about girls. I was like, what's gay? Like, he's gay. And then I came back from Queensland, and I remember bringing him, you never told me you were gay. But we went to a bar, and I was like, I knew that you never told me either. And then eventually I just, because I didn't know first either. And then eventually I was like, Parang orange. Said it to anyone that I'm like, but like you guys, I sort of was like, oh, I just told you about I do. Like, I've never had, like, I've never really been with friends. And then, so I didn't know. And then eventually I was like, May pa-flash. Ilaw, susunod. I think I talked to like a girl once as well. Hindi, okay lang. Just like, you can tell if a guy is gay. Na kami uminom. Dito na naman tayo. Bumalik na kami dito sa karaoke. Naubos mo? Hindi ko talaga naubos. Super ano yung aking strong. Yung dark stormy. Whiskey kasi yun eh. Okay, 8:30 yan. Karaoke time! Let's go! Ubarin ko na to. Siya, dami na mag-room mo dito. Daming sintunado. Ang cute mo to. Oo, may pa-dress. Ako taga-sayaw lang niyo, ha? Back-up dancer lang ni. Uy, yung mga ano, yung... Ayan, ang connect Wi-Fi, connect karaoke. Cellphone pala natin na. Narinig. Kaya nga, wala. Dancing queen, be
sabi-sabi. Nice to see you. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Malapit na siya. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all. And late nyo ito mapapanood. Bigla ang karaoke nun. Hindi naman super late. Late lang. Ano lang. Last line, sir. Be time